tanong tungkol sa pass. Ano pa? Yung sa Mayaman Challenge. Nakamot. Kaya nga. Tapos ang paalam ka, 20 minutes eh. Hanggang sa nag-end na kami, hindi ka bumalik. Nasa bukod kasi ako, yung signal doon eh. Ding. Dapat nga, ko yung nabagit pa si Jack Patty, di ba? Oo. Hindi ba nag-exit? Ako nagtanong. Ikaw na ganun eh, nag-open tong konto. Okay, hindi mo naman ako makaligtay sa ganung bagay. Pero nga, Malabas ka ba nun? Hindi, meron kasi siyang pahayag na pinanghawakan ko kayo yung kasing salita na hindi siya makikialam, alam mo yun. Sa mga kaibigan o batuhan ng grupo, sa kabilang barangay. Tapos kamukha-mukha mo, may type ko, may umakyat sa live Inday na sounds favorable to Inday. Siyempre, parang baga sa ano, na-curious ako, ano ba pagkatao? Parang napaka, yan ang pwede. Hindi na nga pala siya, inubutan mo. Wala siya pagkakutan niya. Pero ano, exit tennis. Gagi, umano ka muna, mag-refresh ka. Para hindi maingay. Kumakulog tubig. Pakito ulit. Baba ko muna para hindi nakakaalit. Sige, balikan na lang ulit. Bakit ano nangyari? Binabas ka ba? Hindi, meron kasi siyang, alam mo naman, I belong to your circulation now and one of our fellow, members of BCB, like Ate Joa. Meron siyang statement sabi, pertaining to Ate Joa, alam mo. Siyempre, pag ako kumampi talaga, kampi. Diba? At isa pa, wala Walang labang bawi Walang kwenturan, hindi labang bawi. Hindi naman ako ganun na ano. Katulad yung pagtatanggol ko ng Ate Tiger na siyempre, I belong to the recreation people with Tiger. Okra. Hindi niya na-appreciate yun kung paano ko siya pagtanggol. Tapos, okay lang kung ano eh. Ang masakit kasi, kaya akong sasakta. Ito matagal ko na sinasabi ko. Kung tayo man ay magkakaroon ng pagkakaibang pakiramdam ko lang. Ulay. Alam kasi mag-group tayo na. Ganun mo yan. Pag meron tayo difference eh, naangasan lang kayo. Wala lang hindi kasi lang yan eh. Kasi kasama kita. Pero ganun, in-example ko lang ito kuya. Sige. So, dismember pa no? Walo ka, dismember pa. Hello, dati po. Kaya, ito ang amin lang po. Ine-expect ko na angasan man sila sa akin or na-angasan sila nayayabagan na bukan. Pero kung i-measure mo yung claims nila over my claims, lampas nila yung palit. Ako ang ganda kulang hindi lang pa. Actually, kulang pa nga yung pahayag ko. Pero sila, lampas talaga. Lampas sa kanilang mga naabot sa buhay. Ibig sabihin, exaggerate bago maligo. I just want to make that so true. Kaya example ko lang, hindi tayo ka-happy. So I want to expect isang mother figure ko, kakampi ko, kasama ko sa circulation. At kahit may nararamdaman ako at ang dati at mga sampu ng mga kasamahan namin sa BIA, nagiging sinod kami sa kanya. Just
Mas masakit kasi yung kung tibas ka ng alam mong kakampi ka. Parang tinungo ko sa inyo noon sa bentahan. Naka-mindset na ako ng whatever good or bad ang sabihin ko, it's still bad. Kasi you were not part of my solution. And I was there because of Kuya Jax, Devlin, and Dati. Just to give a support to those people to come up to your particular time. No? So kung ano man ang mga bashing dyan sa baba, tanggap ko yun. Kasi, Malapit na to. kahit baka, hindi ko naman sa Ating gulay. Inaibig ko sabihin. Ito pa lang si Tiger Abby at ilang mga kasama. Katulad ko si Lee Gravel na nagtapago sa facing lang. Puri-puri ako sa mga live stream pero yung palang mga nangbaba sa akin sa baba, hindi ko na lang binibigyan ng atensyon. Instead na sabunin ko pa sa akin para kung walang nakikita, ginasakto na lang para hindi makitin ko. Pero hindi ko sabihin ganito. Lagyan natin sa luyot. Bilang kasama sa isang grupo, Sa luyot. may mga pakiramdam pala kayong gano'n sa akin. Ngayon ka ang puso. Gulay. Hindi man ako gano'n katapang magtanggol kay tayo. Okra, talong. Okay, no? Okay, Saluyo. pwede ba ito maputol sandali bago ka mag-ano? Magpapit mo. May mapasan lang ako. Sabi ni Inday Bote kasi, sabi niya, kanto ba inadala si Pilanton? Sabi niya, kanina yung GM namin, General Manager, wala pang 2 months, walang ginawa kundi mag-cellphone. Ibig sabihin, hindi siya yung manager na meron siyang mga staff. Okay. Totoo yun, buko na yan. Totoo na siya ang GM ng hotel. Sa daldal ni Pilanton, nadulas ang tanga. Pilanton, di ka pala general manager, housekeeping ka lang. Pala tagapagkod ng Lidoro. Alam mo na sabi mo yan, kung di ano, nadulas. Hindi talaga siya ang ano. So, hindi na naman ako nagkamali na pwede naman katulad ng sabi ni Ate Casey, pwede mo naman sabihin yung totoong naabot sa buhay. Tanggapin natin kung tayo ay cleaner, tanggapin natin kung tayo ay attendant. Huwag natin over-exaggerate yung item natin sa ating mga trabaho. Mag-explain ng general manager, mag-explain ng ganito, mag-explain ng gano'n. And then suddenly, accidentally on a live stream, sasabihin mo ko si GM. So, ito sabihin, di ba you were Gulay-gulay. you were among one of the GM? And then suddenly, yung GM ko, ano ibig sabihin na? That's common sense. That you are not belong in the general position. Yeah. Yan na. So, ibig sabihin, nakapagpalabis yan, no? In-exaggerate niya yung position niya. Wala naman dito, hindi naman natin pinakailangan magsabi ng, oh, dapat ako, mataas ang pinag-aralan ko, angat ako sa inyo. Wala namang gano'n. Ako, malaki yung naiabot ko, general manager ako, dapat kalsayin niya sa akin, hindi lang general manager dito sa Japan, dapat ganito hanggang dito lang. Kahit ito ako. Wala namang gano'n. Ito si Tiger. Madalit sabi, nagsinungaling. Yung lapit na. Kaya ang tanong sa akin ko sa baba ano ba ang aking diniklara o test ko sa buhay na sa pagkakali aking pinalampag? At bakit ako ang inuumpat ninyo? Bakit ako ang binubumpal ninyo? Okay lang kung magbabas sa akin. Talaga ba? Kaya alam kong hindi ko ba ay hindi natin ang yan. Hindi natin labas sa circulator. Naniniwala ako kasama natin sa circulator. Pero yan yung striker na tao. Nag-medyo angas na angas sa akin. So, iwasan natin yung palampasin niyo yung angas ko. Yun ang ibig ko sabihin. Katulad ng pagpapalampas ko sa ilalim. Kasi unang-una, wala naman akong lampas na pagpapahirap. Makailang beses na ba? Ibig mo sabihin, yung baser mo pala, hindi dati mo kasama. Kasama ka doon sa ano? Okay? Here. Ayaw ko na elaborate. Hindi ko siya sabihin nasa best item, ha? Hindi ko rin sasabihin nasa gulay is. Kundi kasama natin. Kumukontak pa rin sa'yo. Nasa kasama natin. Kasama natin, kung kalaban namin. Ibig sabihin kasama natin in general. Kakampi natin. Kasama natin sa sirkulasyon. Isa sa mga natin, sa
si Petra, hindi mo masitang mayabang o hambog. Hindi ba't nakapag-hambog din siya, nakapag-yabang din siya ng ganito. Pero ayon sa aking verifikasyon, nakapag-deklara siya ng ganun siya. Bakit hindi masita? Pero itong si Jenner din, tama lang, naman pa sa pangalan niya. Di ba? Siyempre ako, antisintemento ako. Okay lang kung bakit ka na talaga. Hindi, kasama kita sa circulation. Gets mo, tol? O, bakit? Siguro din. Oo, nagulat lang ako nung sinabi mong kasama sa ano. Kasama sa sirkulasyon. Ibig sabihin, it's either, nilalahat ko na. It's either from, Kung in general yung nasabi mo, mahirap hulaan yun. Mahirap malaman kung... Oh, Hindi, saka na lang. saka. Di ba? Ay, wow, sarap niya, Oh, bro. yan. Dininding. Dininding. Lakay bonpan, kalabasa. Alokbate, saluyo. Mhm. Bro, masarap. Bro, sarap siguro lagyan yun ng alimasag, no? Nako. Sarap nun, yung aligay, no? Ayan, ayan, no? Tapos para magmaano siya ng ano tawag dito, yung... Hindi pa mo, o kaya tilapia, o kaya anything na ano. tilapia, ano? Yan, okay na yan. Pritong tilapia, oo. Yan ang baon ko ngayon. Tawag dito sa luyot, okra, sitaw, Napaka-healthy niyan. alokbate, dahon ng kalabasa. Pero alam mo ba, sa Amerika to, yan ang pinakamahal. Mas mahal pa yung niluluto ni Kabsat na yan. Oo. Oo, mahal lang ano yan. Oo. Healthy food. Ay, pagka sa mamaligyan. Bro, yung sausawan, bagong, no? Ay, may konting bagong na. Pero ang ginagawa ko, eto. Yung Knorr cubes na Yung konti. Tol, alam mo ba yung halaga ng isang buong fresh na manok? $6. Pero yung bibili ka lang ng $10, sabi niya. Okay. Kung pwede nga lang. Progeno, Kanto Boy, brother. Dragon Boy, Bonpan, wala na si Ka David, ano. Ako'y maliligo na at may pasok. Salamat. Okay, bro, thank you sa pag-akyat. Okay, thank you. Makikinig lang ako. Okay, bro. Okay, bro, thank you. Okay, bye. Okay, that's it. Ang ating dinengding. Yari na.